Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kanuban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber, sana po huwag po kayo magsama mag-subscribe po sa akin at tatanungin ko po malaking utang na loob po sa inyong pagtulong po sa akin. At sana po ay palagi yung isa puso isipan na gagabayan kayo ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat. At sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, sana po huwag magkatubiling pindutin ang subscribe button at paki-like, like and share at pakipindot na rin pang bell icon para palagi po kayo updated sa aking isusunod na video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan, panatiling mapagkumbaba at sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ang inyong mga ginawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo yung orasyon sa pampatalino, pampatalas ng isip, Liwagan ng Pangasinan. Ito po ay magdadasal po ng isang ama namin, isang luwalhati. Dasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa tungo sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, huwag mo kaming hirap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan ng Panginoon. Luwalhati sa Ama at Anak ng Espiritu Santo, para ng unang-una, ngayon po kayo naman, magsalanggan namin. At isunod po yung orasyon ng 3 beses. Usalin po sa isip lamang po bago matulog sa gabi at ihip po sa dibdib ang 3 beses at sa tubig inumin. Dapat po maisulo po ninyo ito para magamit po nyo sa araw-araw. Ito po ay orasyon pampatalino, pampatalas ng isip. At narito po ang orasyon: Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Deus Sempiterni Omnipotenti Grego Bata Jesus Ugiri Noctium Salvami Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Deus Sempiterni Omnipotenti Grego Bata Jesus Ugiri Noctium Salvami Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Deus Sempiterni Omnipotenti Grego Bata Jesus Ugiri Noctium Salvami Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo. At usalin po sa isip lamang po bago matulog sa gabi at ihip po sa dibdib 3 beses at sa tubig inumin. Dapat mo may saulo po ninyo ito. Orasyon na ito. Napakabisa po ito na orasyon na ito. Narito pang orasyon. Yan po ang orasyon. Shout out muna kay Nilitaro Tairo, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti,
Junix Binladin, Andy Bonifacio, Presley, Abughaw, Orchili, Tina Tiron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Inusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eufemia Felipe, Ilmay, Triple A Commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nugits, at Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja Enerty, at Mutya Hunters. Shout out sa iyo bro. Nathans Bert commented, Marlene Jumampo, Ali Mercadero commented, Ray Barcelona. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga bugan po gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo. Sana po pakingatan po ito. Ito po inuusal sa bago matulog ang gabi. At po sa dibdib o sa tubig inumin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo. Mag-like and share. Pag-pindot po rin yung bell icon para palagi po kayong updated sa aking isusunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat.